3. Uy! Sarap! Sarap na. Tumunog? Opo. Very good. Saan tumunog? Nguya lang. Okay? Okay naman po. Anong pakiramdam? Parang gumangawal. Umagaan yan pa. Tingala sa taas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lingon sa gilid. 1, ilak lang. 4. Uy! Tumunog! Dati hindi ka makapagsalita ng maayos, no? Hindi po. Parang bulol pa rin po. Parang buro na dahil dito, no? Joe, daanan natin, ha? Okay. Nga lang, nga. 1, 2, 3. Close. 1, 2, 3. Nga. 1, 2, 3. Anak na, ha? Tumunog? Opo. Very good. Saan tumunog? Hindi po. Malikod mo. Okay. Wala, Nga. 1, 2, 3. Close. 1, 2, 3. Tumunog, yun, no? Tumunog, eh. Nga. 1, 2, 3. Close. 1, 2, 3. Uy! Sarap! Nguya lang. Okay? Okay naman po. Anong pakiramdam? Parang gumangawal. Umagaan yan pa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayun, no? Sarap.
Relax lang ha. Relax. Relax lang ha. Tumunog. Opo, tumanog po. Very good. Saan tumunog? Hindi po. Malikod. Okay. Isa pa. One, two. Relax lang. 1, 2. Okay. Relax lang. 1, 2. Very good. Gumawa Ay, yung pakiramdam. kakamusta na natin kung ano ang pakiramdam niya. Sir, kamusta naman yung ano, sir? Mas gumawa po yung pakiramdam ko. Tsaka magaang siya pag inaangat ko po. Salamat po. At salamat din po sa libreng therapy niyo sa akin. At sa dito, kahit ako po yung walang pera, tulungan niyo ko ng malaking bagay para po sa aking paggaling. Hindi na kailangan ng bayad ng malaki o anumang halaga. At salamat rin sa pagsuporta sa nagaya ko pong mister. Israel, meron ng konting sorpresa. Israel, meron ng konting sorpresa. Salamat po, TV Bisaya, sa tulong na binigay niyo sa akin. Pwede po kayong mag-like sa Facebook niya at sa YouTube po, makikita niyo po mga videos na kagaya ko may stroke na tinutulungan niya. Sana po marami po siya matulungan na kagaya ko. At lumawig pa sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Again, maraming salamat po, TV Bisaya. Sana po ay marami pa kayong matulungan at marami pa kayong inspirasyon na bibigay para mga kagaya ko na stroke ay maggagaling at mabubuhay ng matagal. Wala pong bayad ito at tayo po yung tangkilikin ang channel ni TV Bisaya 1 para makita nyo kung paano kami natulungan at matulungan din nila kayo. Please subscribe TV Bisaya number 1. Welcome to Tarlac TV Bisaya number 1. Erving Ader, maraming salamat po at mabuhay ang taga Tarlac.